Sa video na to, pag-uusapan natin ang 2019 Nissan Terra VL. Alamin natin yung mga features nito at kung gaano ka-luxury ang kotse na to. So dito sa harap, makikita natin yung Nissan logo. Then sobrang ganda nung quality niya. Chrome siya, makita mo yung style ng grill niya, napakaganda. Ito nga pala kulay brown yung kulay niya. Makita mo yung LED lights niya dito sa may headlights. At dito sa baba, nandito naman yung fog lamps niya. So napansin ko yung fog lamps niya, meron din siyang parang chrome accents dito sa taas. Etong headlights niya, halogen lamps. Tinatawag rin daw yan na Angel Eye. Kung makikita nyo, ito yung makina ng Nissan Terra 2019. Sobrang laki niya. Yan ay 2.5 liter turbo diesel. Yan, sobrang lakas niyan sa akyatan. Meron yan 187 horsepowers at 400 plus newton meters ng torque. So kahit marami kayo na nasa loob nito, kahit puno pa kayo at maraming cargo, kayang-kaya yan sa akyatan kasi sobrang lakas ng hatak. Ito naman tayo sa gilid niya. So dito sa gulong niya, meron siyang 18-inch tires. So itong tires na ito, kung makikita nyo, sobrang laki. Pag umupo ako dito, makikita mo sobrang laki ng tires niya. Gusto ko yung design niya kasi ganda ng patterns yung design niya. Gustong-gusto ko siya. So dito naman sa gilid, ang nagustuhan ko dito sa gilid, meron siyang parang stepboard dito. Kasi nga sobrang laki na tong Nissan Terra. Kapag sasakay ka sa kanya, dadaan ka muna dito sa stepboard kung medyo maliit ka. Kasi hindi naman ako masyado matangkad eh. Dadaan mo lang sa stepboard para makasakay dito. Buksan natin, try natin. Ayan, di ba kung medyo maliit na tao ka, sobrang hirap mo makaangat dito, makatapak dito sa pinaka-passenger seat. So kailangan mo nang tumapak dito sa stepboard. Yan, para makaakit ka dito sa passenger seat or driver side ng Nissan Terra. Chrome accent din tong itong door handles niya. Chrome din siya. Sobrang daling buksan. Ganyan lang oh. Ganyan lang siya buksan. Yan, makita mo na luxury talaga siya kasi chrome yung mga accents niya. At sobrang ganda nung design niya dito sa gilid. Kung makikita nyo, meron siyang mga curves dito sa gilid. Ayan. At sobrang taas din nung ground clearance niya. Yung ground clearance niya, kahit bahain ka ng todo, tingin ko kayang-kaya pa rin niya. O dito naman tayo sa likod. Yung taillights niya, para siyang crab, yung hugis crab yung taillights niya. Katulad lang siya rin yung sa Nissan Navara. So makikita nyo tong title na Nissan Terra, para alam mo na malayo ka pa lang, makikita mo na Nissan Terra na yung sasakyan na to. Dito sa mirror niya, kung meron kang blind spot na hindi nakikita sa side mirror mo, mag-i-indicate dito sa sasakyan na malapit sa'yo kahit nasa blind spot mo siya. So meron na rin yung mga sensor dito. Hindi pala natin napakita, meron dito mga sensor na 360 sensor. Doon sa dashboard niya, yung digital dashboard, makikita mo doon yung buong sasakyan, yung Nissan Terra, para makikita mo rin kung mayroong mga sasakyan sa gilid mo, kung may malapit na sasakyan sa paligid mo. Okay, pasok naman tayo dito sa loob ng Nissan Terra. Kung makikita nyo, meron dito sa gilid na mga chrome door handles din. At napansin ko na kahit plastics yung mga nandito, sobrang luxury nung feel niya kasi leather yung nandito. At kung kakapain mo siya, yan, i-feel mo siya, sobrang lambot niya. So kapag ka nagda-drive ka, sandal ka sa kanya, nag-armrest ka sa kanya, ma-feel mo na komportable ka pa rin. Luxury yung feel ng mga upholstery dito sa gilid. At meron din siyang mga cup holders dito. Yan, pwede kang maglagay ng tumbler. Actually, kasya yung isang tumbler dito. At yung windows niya at lahat ng mga amenities niya, all power. All power lahat, power windows, power door locks, central locks. Makita nyo, power windows, power lahat, all power. Yan. Pag nandito ka sa loob, sobrang luxury nung feel ng sasakyan. Pagdating dito sa steering wheel, mukhang leather yung steering wheel. Meron ka ditong cruise control at nandito yung mga media controls mo. Makikita nyo, meron siyang pabilog na aircon dito sa may driver side. Gusto ko tong aircon na to kasi kahit saan pwede mo siyang ipihit. Yan, pabilog, pataas, pababa, dito sa gilid. Kung nalalamigan ka, pwede mo siya itapat dito sa gilid, pwede mo siya itapat sa taas. Ito yung gusto ko sa mga bilog na aircon. Bilog yung aircon na nasa gilid. Pati yung iba na bilog rin yung aircon na nandito sa gitna. Pero sa case na to, sa Nissan Terra, yung aircon niya dito sa gitna, hindi siya bilog. So yan, ganyan siya. Parang rectangle na, parang pa-V. Maganda yung design niya. Kasi nagmamatch dun sa accent nung dashboard. So sobrang ganda niya tignan para sa akin. So dito naman tayo sa parang entertainment console niya. Controls dito, makikita mo dito yung controls ng AC,
kung ilan na yung temperature niya. At meron ka rin ditong display. Makikita mo rin dito yung 360 camera nasa likod. At kung makikita mo rin tong mirror dito, makikita mo rin yung likuran na camera. At kung makikita nyo, meron din kayong lalagyanan ng gamit dito. Yan, meron din mga charging ports dyan. Yan, makita nyo, meron dyan lalagyanan ng gamit. At dito, meron din ditong charging ports. Yan, makikita mo dyan. Charging port, may lalagyanan ka ng barya dito. Yan, may lalagyanan ka rin dito. At kung makikita nyo, meron din ditong dalawang USB ports. Yan. At alam nyo naman, Nissan Terra, automatic transmission, VL to. So, meron tong automatic transmission. Yan. So, madali i-drive kasi drive ka na lang. Automatic transmission yan. Meron kang dalawang cup holders dito na sobrang luxury nung finish niya. Pati itong handbrake. Yan. Minsan din nila pinagtutuunan ng pansin tong handbrake. Pero sila, nilagyan pa nila ng leather wrapping tong handbrake. So, ito, meron din siyang armrest. Kung makikita nyo. So, pakita naman natin tong gauge cluster. Itong RPM gauge, speedometer, normal naman yan. Ang maganda dito, analog yung gauge cluster niya. So, kung maghang man yung software, kung ano man mangyari, makikita mo pa rin yung speed mo. Ayan, makita mo yung ilaw dyan. At yung nasa gitna, makikita mo rin yung mga warning niya. At nagwa-warning din to kapag low ka na sa oil, mababa na yung oil mo, kailangan mo na siyang i-maintenance. So, nagwa-warning din siya. Yun yung kagandahan dito, nagwa-warning siya. Sinasabi niya sa'yo kung ano yung nasisira sa kotse mo. Sa armrest niya, pa-square. Kakaiba yung type niya, pa-square. Pero, leather pa rin. Spacious, malalim. Marami kang pwedeng ilagay dyan. At dito sa loob, makikita nyo, meron din siyang charging ports. Kung maglalagay kayo dito ng cellphone, gusto nyo i-charge na nandito sa may armrest, pwede kayong maglagay ng cellphone dito at pwede kayong maglagay ng mga chargers. Tapos kung makikita nyo yung seats niya, ang ganda, leather. Talagang luxury yung feel. At dito, makikita nyo, andito yung user's manual. Ito yung space nung glove box natin. Okay, kung makikita nyo dito sa sun visor natin, meron siyang salamin, may ilaw kapag gabi. Siyempre kapag nag-a-ice ka sa gabi, kailangan mo ng ilaw dito. Dito naman sa kabila, meron din. Yan, meron din siya ilaw, meron din siya salamin. Yung ibang mga SUV, yung isa lang yung meron, ito lang yung meron, or ito lang yung meron. So dito sa case ng Nissan Terra, dalawa siya na meron. Nga pala yung mga handles niya, meron siya sa lahat. Itong handles na to, yung hinahawakan. Lahat ng parte ng sasakyan meron kahit doon sa passenger sides. Dito lang sa driver side wala. Yung safety features ng sasakyan na to, na nasisense niya yung nasa unahan at nasa likuran kung merong sasakyan. Tutunog siya at mag-warning siya sa'yo kung merong sasakyan sa harap at sa likod o kung malapit ka ng mabangga. Pati sa gilid ng sasakyan, tutunog din siya at mag-warning din siya sa'yo kasi 360 yung mga sensor nito. Dito naman sa likod ng Nissan Terra, makikita nyo na sobrang komportable ng legroom dito. So ayan, pwede pa ako magpagulong-gulong dito. Ang laki pa ng space sa harapan ng tuhod ko. Kung makikita nyo naman yung headroom niya, yan, taas pa rin. So, sobrang komportable pa rin ng space dito. At kung makikita nyo rin yung ilaw dito, meron din siyang ilaw dito. Kung gusto nyo magbasa habang nandito kayo sa likod, para komportable yung mga pasahero, pwede nyo pindutin to. At meron din sila mga aircon dito sa taas. Kung makikita nyo, meron din siya aircon na naiikot dito sa may taas. At pwede rin nilang may adjust yung fan kung gaano kalakas yung gusto nila. So dito sa taas ng Nissan Terra, sabi nila sa VL daw, meron nito, wala nito sa base model. So i-open natin to at may lalabas dito na screen. So maganda to kasi yung mga pasahero mo pwedeng manood ng movie habang nagda-drive kayo o halimbawa long drive, pwede kayong manood ng Netflix o kung ano man. So maganda siya kasi hindi na siya nilalagay doon sa unahan, wala na siya doon sa likod ng headrest, nandito na siya sa taas. Dito nilagay ng Nissan yung screen. Meron din siyang lagayan dito sa gilid. Kung maglalagay ka dito ng laptop, documents, mga kung ano-ano man, pwede mo siyang ilagay dito. Ganda rin, luxury, leather din yung paglalagyan mo dito. At meron din siyang aircon vents dito sa likuran. Yan, na-adjust rin ng mga pasahero mo. Ito yung maganda sa mga luxury SUV. Meron siyang mga aircon vents passenger side. Hindi lahat ng kotse meron din ganitong matting. So kung mapapansin nyo, maganda yung matting niya. Malinis tignan. Di kagaya ng sa mga ibang SUV.
Pati dun sa unahan, nakikita nyo malinis tignan yung mga mating dun sa unahan. Ay, kung makikita nyo, meron din siyang armrest sa gitna at meron din siyang mga cup holders dito. Ang kagandahan dito, yung drinks nyo secured para hindi natatapon yung drinks nyo sa long drive. Ang magandang feature din itong Nissan Terra, meron siyang automatic seat adjustment. Yan, kung tataas mo, na-adjust siya or bababa. Ito naman yung sa reclining seats. Makikita nyo, nag-a-adjust yung seats niya sa likod. Ayan, nag-a-adjust siya. Pwede mo siya ihiga. Depende sa adjustment mo kung paano mo siya i-adjust. Meron din siyang adjuster dito ng lumbar support. Pwede mo iangat yung lumbar support nung seats. Pwede mong ibaba yung lumbar support. Tignan naman natin yung likod nung Nissan Terra. Sa ibang kotse, yung bukasan niya sa likod, di kalabit lang. Yung sa Nissan Terra, yung bukasan niya dito sa likod, dipindot na lang. So pipindutin mo lang siya, tapos iaangat mo siya. So kung makikita nyo, sobrang laki ng trunk space itong Nissan Terra. Meron siyang third row seats na nakatago dito. Pero sa ngayon, nakaganto siya. Kung ganito yung setup nyo sa cargo space, mas maganda yung setup na ganito kasi mas marami yung mailalagay mo. Kapag marami naman kayo, halimbawa nag-outing kayo ng mga barkada, ng pamilya, pwede nyo buksan yung third row seats para mas maraming makaupo na pasahero. Mamaya ipapakita ko sa inyo, bubuksan natin yung third row seats nito. Isa pang feature ng Nissan Terra ay yung ISOFIX tethers niya at yung pagpasok dun sa third row seats niya. Papakita ko sa inyo kung paano. Okay, dito yung ISOFIX tethers niya. Kung meron kayong mga child seats, pwede nyo ilagay dito, pwede nyo ikabit yan dito. Kung nagtataka kayo kung paano makakapasok dito sa third row seats, wala namang pintuan dito. Ibababa nyo lang tong second row seats para makapasok muna yung mga nasa third row. So, kakalabitin nyo lang tong handle dito. Usa na siyang umaangat. Yung kabila rin, pwede nyo rin gawin na ganito. At pwede na makapasok yung mga pasahero dito sa third row seats. Kung makita nyo itong third row seats, malawak pa rin siya. Ganda pa rin yung space niya dito. Okay, ito yung itsura kapag nakaangat yung third row seats ng Nissan Terra. Malaki pa rin yung space niya dito sa likod. At yan yung review natin sa Nissan Terra VL 2019. Sa mga interesado dito sa Nissan Terra, contact nyo lang ako dun sa ICTV page natin. Message nyo lang ako dun sa ICTV page. Pag-usapan natin yung mga detalye kung paano nyo ma-avail itong Nissan Terra.